Alvin Remix. Tumayo na parang unggoy. Oy, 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 tumayo na parang unggoy. Isabela Mix Squad. Lasing na ang kasama kong si Kaloy. Ang lakas ng tama, alat nangangamoy. Kasama ang barkada, siya ay tuloy-tuloy. Sarap aming pulutan, inihaw na baboy. Budot sinatugtog, ang lahat ng pasayaw. Kasama ang barkada, ang lahat ay humahataw. Sa ganda ng tugtog na patayo, si Kaloy pumunta sa gitna. Tumayo na parang unggoy. Tumayo na parang unggoy.
Sumayaw na parang unggoy. Isabela Mix Squad. Lasing na ang kasama kong si Kaloy. Ang lakas ng tama, alat nangangamoy. Kasama ang barkada, siya ay tuloy-tuloy. Sarap aming pulutan, inihaw na paboy. Budot sinatugtog, ang lahat nagsasayaw. Kasama ang barkada, ang lahat ay humahataw. Sa ganda ng tugtog ng patayo, si Kaloy pumunta sa gitna. Sumayaw na parang unggoy. Amigos, amigas, ani ana ang inyong kinahang nga programa Hatawan sa hapon. Programang mapapahataw ka at may chikahan, kulitan at tawanan. Pampagod vibes sa kahaponon. Ani ang inyong pambansang higala sa kahanginan. Inday, ganda, ganda. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, kokol, ginataan. Ilayo sa mga bata ang radio nang hindi mapaglaruan. DJ Alvin Remix. Sumayaw na parang unggoy. Sumayaw na parang unggoy. Isabela Mix Squad. Lasing na ang kasama kong si Kaloy. Ang lakas ng Okay, welcome back my gala sa tuwang tuluman yun Hatawan sa hapon. Syempre kasama nyo pa rin yung friends sa kanginan. This is Inday Ganda Mahigala at ang oras may gala. Alas 4:50 na sa kapunan mga friendship. Kumusta din na ang side? Ayan, nagawsan ba? Hindi paningot ba ang all? Okay, may gala para sa inyong mga pa-request, sa inyong mga palanog karong hapon na may gala, maari kayong mag-text sa tuwang hotline 0930-4821-608 0930-4821-608 o sa tuwang TM Higala 0955-331-2391. Ayan, sa gusto manood po sa ating live may gala, live din po tayo sa YouTube may gala. Search lang ito ang name may gala. Ayan, naka-live tayo ngayon. Pwede kayo doon manunood o hindi pala tayo makita doon. Pwede kayong makinig doon. Hindi ko nilagyan ng video. Siyempre, basaw na to ni ang inyong mga
inyong mga pa-shoutout din ni may gala. Sumayaw na parang unggoy. Isabela, make squad. Lasing na ang kasama kong si Kaloy. Ang lakas ng tama, alat ng nangamoy. Kasama Ayan, hello ni Robert Basagan. Buber. inihaw na baboy. Pudot sinatugtog. Ni Buber Basagan may pagtanaw ni mo diyan ni Maricel Gidan Baho. Tug na DJ mayong hapon usab nimo diha from Joshua Ocampo. Hello DJ mayong hapon pa wash out po. Tas sa pa-request og Day Sabak ka diri. Opo na to ni play murag na play na nato ni sir. Murag na play na nako ni mo request ha. Mr. Joshua and Maricel Gindan Baho. Mayong hapon DJ ako si DJ Miss May. Si Miss May ng DXGM 101. 101.0 Mega FM ng Danta ang Santa Maria Goroni. Santa Maria Occidental. Hello sa to mga taga kauban na to dihang DJ. Nanood ko sa ating live ngayon si Miss May ng DXGM 101.0 Mega FM ng Occidental. Thank you so much for watching, ma'am. And Maricel, again, from Maricel. Ako di ay si DJ Miss May ng DXGM 101.0 Mega FM pa ng Santa Maria, Davao Occidental. Shout out nimo di ma'am. Thank you for watching. And the Hospital Lozano Torrijano. Yan, good afternoon. Inday ganda mag-greet ko diri sa cruising barangay site Barayong. Greetings from Hospital Lozano. May hapon ni Mr. Hasper. Ano di ka may Barayong ron, sir? Okay. Ni Ma'am Rowena kayo laman maayong hapon DJ. Pa-shout out request ko always remember us this way. Thank you sa mga diya pagpaminaw sa taga-Tagaytay City mga laman family. Tanan-tanan nga mga naminaw din na aron maayong paglanog din na. And next from Lydia Guapalo Sano Torrijano. Mayong hapon Inday, pa-shoutout mi diri sa barangay Barayong from Biudang TikTokers ng Davao del Sur. Mayong hapon sa tong byuda din na mga byuda. Nay byuda din niya basig nay byuda din na kay itong itakdo ni silang duha. Chinawi Datuon Imba. Pa-shoutout ko sa tanang taga Barangay Iman. Happy listening taga Barangay Iman daw gikan ni Chinawi Datuon Imba. And hello ni Jisa Jane Alonso. Hello Kamari, kumusta? Pa-shoutout Maring sa Alonso family. Kumusta niya Maring ha? Kaduhan namin yan yung nagkumari. Kumaring-maring. Kumaring-maring. Sa mga Alonso family daw diya sa may Dalagitnon City. Sa to mga taga Dalumay City mayong pagpaminaw diyan tanan. Ato mga person din na kumusta? Nang hinaot nga okay mo din na mga friendship. So kagahapon may gala, araw ng poblasyon may gala, so doon ay live ban kagabi nindot po ilang live ban ini atunga ang mga laaganan sa tao karon may gala katong mga laagan matunga. Gabi nagdungan dito po dahil po live ban dito sa New Ilocos. Okay, syempre niya sa poblasyon doon na po live ban. Okay, araw. Araw niyang Ilocos, araw po ng poblasyon. So pa sa baka unya, basig na i-discover unya, ano sa ba? Dita sure. Sa mga mahiligon sa padisco time, di na sa paghataw-hataw, di na naman lang, di ba? Sarap aking tulog, inihaw na baboy, budot sinatugtog, ang lahat ng And from texter 079, basahan natin yung mga mensahe din ang mga higala ko.
kaloy, pumunta sa gitna, sumayaw na DJ greet lang og birthday para ugma ni Joy Joy Abapo. Ayan, happy birthday ni Joy Joy Abapo. Greet po na ko ng Lazaga family and Milyar. Abapo family ang nag-greet Aldren Abapo sa Kari Sulup, Dabad, Luzur. Sa itong mga taga-Sulup, diya mayong pagpaminaw. Okay, di na to mag-play ka ng kung may gala kaning mga budots yung kaya ito i-play ron ka naka-live ta sa YouTube. Kasi makapiprite may gala. Kang inday ganda gri ang ngita byuda. Ngita ganda byuda daw ang ipangita. 50 paubos si Robert Diaini taga New Clarin mauni. Ang iyang number si Mr. Robert Maygala nangitag byuda. Katong byudang TikToker din na hello ma'am. Nangitag byuda din hi ma'am. Basig okay ra ka. Kuha ang number ni Mr. Robert ma'am ng New Clarin ma'am. Dool ra ma'am. Number ni Mr. Robert ng New Clarin 50 pa taas daw iyang ipangita. 0946 8937-090. Usbon ko number ni Mr. Robert nangitag byuda. Sa mga byuda diha o sa mga nagpa-byuda diha ala sige 0946-8937-090. Sa mga byudang naminaw diha ron, no? Nilangitag byuda. Byudo po siguro ni. Byuda yang gipangita may gala kanang 50. Kumbati. Na sige text 0946-8937-090. Katong ni mga kaila diha na kaning byudo, na parisa na to ni kaning byuda, parisa na to ni ngitag byudo din hiya, nangita og byuda. Sa ba nalibog ko. Ang katong mga byudo o byuda nga nangitag byudo na adinhi, nangita man ni siya byuda. Yung number ko 0946-8937-090. Taga New Clarin mga higala. Alawaswasin na. Taga New Clarin siya si Mr. Robert. 1885 mayong hapon DJ. I-greet lang nako ang mga anak sila Justin, si GC Lo, si Jovel. Request lang ko DJ og Paro G. Request coming from Shirley ng Darapuay, Sitio Alo. Salamat sa inyong pagpaminaw diha sa Ma'am Shirley ng Darapuay, Sitio Alo. Salamat sa inyong paglagubor karong orasa ha. Okay, may galang so unyang tagta dato ang palabuhagay na po ninyong mga paborito din niya. Atong paspasan ni from 193. Good PM po idol. Greet na ko ang tanan batch 93 of Holy Cross of Magsaysay INC. Labi na si Kagawa Jonathan Lamay of Kasuga. Salamat sa imo din ha. Mr. Texter 1 na Mr. or Miss 193. Ayun, may pagpaminaw sa itong mga traffic men karon din na ang nagwarawara. Nagsayaw-sayaw po sa itong sonata. May pagpaminaw diya mga bossing. Siyempre sa itong mga nagkadiyang establishment nga nagka-tune in diha labi na sa may guluyan. Sa itong mga team Lamion, Team Parkay. Hello! Ayan, kaway-kaway din kayo dyan. Para hindi tayo hindi matamlay ang ating hapon mga friend. Kailangan natin ng may ngiti. Kailangan nating may energy and love. Ganun na higala ang sikrito sa kanang dagang pagpadagan og customer. May ngiti, may energy, and my love. Ano siya may gala? Para hakot customer, kailangan with smile. Hello sir, ma'am. And syempre, dapat energetic ka rin. And syempre, may kasamang pagmamahal. Ayan, may gala. Oras may gala. Ito ang oras katod ka nato ni sa Combat Organic Coffee. Ato ang gamhanang kape may gala. Gamhanan ni siya. Kaya tungod may gala, kaya niyang ibalik
ang imuhang lakas kaniadto. Oh, kanang wa ni gala kanang medyo luy-luy na may gala, pwede niyo siyang pabalikon og astig. Inaagi sa tuang kaping gamhanan, makaibulong ang kaping higala. Iinom mo lang, DJ. ayan, o may epekto na may gala, may energy. Doon na kay additional energy. Na may gala makasugakod gayud ka sa mga unsang mga kuan diha kining mga kumbatihonon. Okay, may gala tong oras alas 5, dos na sa kapunon. This is Corona Town Mix Club DJs. Okay, proceed ta may gala sa to next requested song. Ay, dili na requested. Okay, may gala, stand by! Ay, itong paro-paro G. Ito aning unahon ang paro-paro G. Okay, request mo may gala. Request mo din na og di mo mauyon sa tuang mga patukar. Oh, kamoy pagpili sa inyong patukar karong hapon na ato lang po nang ibusdak din para ganahan mo diya mo syembot. Okay, ladies and gentlemen, ato next song may gala, paro-paro G, Fly High Butterfly. Basta la Bizares Idol. Fly high butterfly. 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 Paru-paru G, papa paru-paru G. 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 DJ Salvi. Remix. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Paru-paru G, papa paru-paru G. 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 Mix DJs. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like you did? I'm like, I really don't. I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when you need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when you need her. Like a model, she got my wishes like a genie in a bottle. Yeah, the thunder is around, and that a magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you
Motivation. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, I really don't know. I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Like a mother, she got my wishes like a genie in a bottle. Yeah, the thunder is her all out, and that I'm magic one. All these other girls are tempting, but I'm busy when you're gone. They say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. DJ Boss Mike. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, the California cold. I found the light in me that I couldn't find. So when I want you to put the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. I'm gonna be with you until I die. So when I want you to back, can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah. So when I want you to put the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. I'm gonna be with you until I die. So when I want you to back,
DJ Alex Mix. DJ Alex Mix.
Mix. Mga amigos, amigas, ani ana ang inyong kinahang nga programa Hatawan sa hapon. Programang mapapahataw ka at may chikahan, kulitan at hawanan. Pampagood vibes sa kahaponon. Ani ang inyong pambansang higala sa kahanginan. Inday, ganda, ganda. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okol, ginataan. Ilayo sa mga bata ang radio nang hindi mapaglaruan. DJ Alex Mix. Okay, welcome back mga gala sa tuwang tulumanon. Hatawan sa hapon kasama nyo pa rin. This is Inday Ganda mga gala. Oras mga gala, alas 5:19 na nga sa kahaponon mga gala. Kumusta ito ang pagtikaw-tikaw diha mga gala? I hope okay lang ang all din na mga friend, no? So ito mga na friend na ito diha mga gusto mo laagon niya. DJ Alex. Gusto mo tanaw kalingawan. Para sige sayo mag-prepare sa inyong panihapon para makapanihapon daan. O, syempre makasayo og labyog ito may gala para makaporma, makakapangita mo pwesto. Inyuhang mapunduhan dito niya. So, kita-kits may gala. Okay, may gala. Sa gusto mo tawag may gala, update itong linya para sa inyong palanog tayo karong hapon na. Sa gusto magpalanog din na tawag lang sa 0930 4821-608. Okay, we have a caller sa hello, maying hapon. Hello. Kinsa man ni? Si? Taga-asa man. Linhan? Yes. Oh, putol-putol lagi na imuhang wire diha ang. Ang signal. Dili ang wire. Dili, ang signal lang. Okay, Miss Linhan. Kinsa man imong i-shout out karong hapuna? May hapon. Dan kating ini. Asunta. Isa pa. Ha? Asa ka ni si Ma'am Linhan? Ma'am. Asa man ka, Ma'am? Hello. Hello. Asa Ang naman? signal, oy. Kat-kat diya sa may kuan, sa may sa nabayabas. Pero, Namatay na gyud si Miss. Iya ding tawag. Okay, may gala. Sige, kitawag lang. Tungkol inyong signal diha, tawag mo niya. Okay, yes, hello, mayong hapon. Kusog ka inyong monitor diha, ma'am, painay gamay or palayo gamay. Palayo gamay ay pakusog inyong monitor pag motawag may gala, no? Kaya mag-feedback ta. Okay, yes, hello. Painay gamay, palayo gamay, ma'am. Palayo gamay. Okay. Kisa ni? Naputol. Palayo gamay, pahinay lang imong monitor ka na igo nimo madungog. Ayaw lang siya pakusig maayo kay maglagubo. Sige, tawag og usab. Pahinay gamay ang monitor unya kay nang tama lang gyud nimo nga dungog. Ayaw lang siya i-full unya nagmagtawag i-full na nimo. Okay, yes, hello, mayong hapon. hello, may hapon. Kinsa man ni? Silinan lang yapon eh. Ay kani murag nakapataw na ka sa bayabas, bintaha. Okay, Miss Linhan, kumusta man higala? Okay lang, oy. Okay. Great na lang ko. Kay basig mawala na po yung signal na ko. Sige, kabyuni dayon ng bayabas. Okay. Una-una, Inday Ganda, ikaw. Thank you. Si Ate Nini. Asunta. Si Rose. Marjon. Si Mark. Anthony. Jiri Atos. Jan Tahil. Si DJ Bob. Mary Jean ng Labon Sulop.
Coco Martin, o si Papa Art, si Digi Nani, may hapon, o si Tintin di ay, may hapon po. Request ko kanta Inday. Unsa man na imong ganahan diha? Daghang kay lamok diri day, lamok. Lamok. Yes. Nganong ganahan man kag lamok? Asa daghan na lamok diri Inday oy. Kusog mo tusok? O gani. Sige. Okay Inday, salamat Inday. Pag kuan diha, daobi na dihang palibot. Kaya para mo aso-aso diha Na, nagdaob na. Okay. Di ba ba Inday? Bye-bye. Okay. Ayan, may gala. So, yun po si Miss Alinhan ng Bansalan City. Request niya, lalalamok. Yes, hello, may hapon. May hapon, Inday ganda. Uy, kabugnaw bagtingog. Kinsa man Nicole? Si Papa It's ni Inday ganda ng Barayo. Si Papa Hat. Kumusta man si Papa Hat? Okay lang, Inday ganda. Okay lang. Okay. So, man si Papa Hat, kining single, biyudo, unsa ba? Biyudo ni Inday ganda. Biyudo! Bintan ay biyuda na mo din niya. Basig ka nang pwede rin ni masampok. Basig pwede na matari. Natari naman Inday ganda, oy. Nanay tari. Natari na Diyos. Bintaha. Kay puhon-puhon, makabihag na na. Oh, Diyos. So, kinsa may itimbaya ni Mr. Papa Hat? Itimbaya din ako Inday ganda ang Cordero family, Borat family, Cano family, o especially di ay kay 4-5. Char, si Mr. Miss 45 o si Mr. Ano ba na siya? Miss. Ayan, si Miss 45. Ikaw yun ha? Ikaw yun. Inday ganda. Yes. Request ko hot mama, bi. Hot mama. Okay, so anong ganahan man kag hot mama nga hot uncle man ka? Ganahan lang ko mo paminaw na Inday ganda Kay murag relate ka sa imuhang katong kuan si Miss 45. Dili oy. Dili day. Ganahan jud ko maminaw. Ganahan na jud kami mina. Maano po. Yes, Inday ganda. Okay. O sa imo ada Inday ganda, mayong hapon. Okay, salamat pud kaayo. Thanks Inday ganda. Lami man din ang i-greet pud tano. Oy, syempre basta i-greet okay kayo. Balos-balos lang unta ba kay i-greet man kanako, i-greet ko ni mag-una. Oh, syempre. Ilang Inday ganda kay magkita lang tapon diya karong December. Puhon-puhon. Okay. Ang si Kwan po ni Inday ganda si Papa J o si Boko Martin. Bro, ngayong hapon ninyo bro. Salamat Inday ganda. Thank you. Yun si Papa Hat ng Barayong City man ata to. Ayan, yung request nga hot mama. Hot mama. Nahan kay sila ni mga hot mama din na mayong pagpaminaw niya. Hot mama. Yes, hello, mayong hapon. Mayong hapon, DJ. Yes, good afternoon. Kinsa man ni? Christine, Unsa man atong reklamo, ma'am? Pa? Unsa man atong reklamo? Ay, shout out na ko akong mga magpa-shout. DJ. Okay, kinsa man ni? Asa dapit tinanukad si ma'am? Bansalan, DJ. Bansalan City. Okay, so sige kinsa i-shout out nimo diha, ma'am? Ay, ang una-una, DJ, ikaw. Thank you. Mga Abila family, DJ. Ayon family. Bar family, DJ. At saka Manggubat family, DJ. DJ. Yes. Pwede ko ma-request ng song. Pwede. Ano yung song mong paborito? Hot Mama. Hot Mama is on the mix na. Nana siya din hiya sa tuang playlist. Sige, DJ. Thanks. God bless. You're welcome, Bansalan City. Babus. Yun, ato mga taga-Bansalan News, mayong pagpaminaw diyan tanan, mayong paglagubo diha. Sige, tawag pa. Sa gusto mo tawag. 0930-4821-608 o sa tuang TM Higala 0955-33-12391. Yan, shoutout ni Welma Madrid. Good PM day. May hapon ang sabi mo din na. Okay, syempre may hapon diyan ni Ate Joliet. Dala po may hapon diyan ate. Okay,
Kay Kagawad Cherry Jacusta. Lami kay to imong sinugba atong Domingo, wadi? Lami kay nga parisan dayon og kining mais nga kanon. Imnan dayon Pepsi nga bugnaw kaayo, impas ang paniod to. Yes, hello, mayong hapon. Mayong hapon. Yes, kinsa man ni? Ako ni taga Si? taga Bulacan, dahil Kinsa may pangalan ni? Edith. Si Ma'am Edith. Okay, si Ma'am Edith, kinsa man imuhang ipalanog karong hapuna diha, ma'am? Atong ilanog ang atong mga igsuon, mga Garcia family, dayon Molino family sa Darakuan, dayon igit ato ang atong mga kaubanan diri tanan. Oo. Daghan diri mga paryente lang gyapon. Murag kana man lang siguro, dahil Kadto lang. Okay, so unsa Garcia family no? So mayong pagpaminaw sa Garcia family diha ba tama no? Garcia family. Okay, thank you so much. Old Okay, salamat ma'am sa mimuhar nga pagpalanog sa imong pagpaminaw usab dinaa sa Garcia family. Sige. Okay. Yun, tato mga taga-taga Old Bulatukan, mga Garcia family diha. Mayong nga pagpaminaw diyan tanan, shout out sa inyong tanan dinha mga friends na to. Oh, girl. Okay. So, basi mo dan tag oras. So, need na to mag-music sa ta mga friend. Mag-music sa ta may gala og ato sa ni shout out. Shout out Daniel ni Jumar Makawili Diali. Mayong hapon na DJ paki-greet ko sa ko ang mama nga si Mama Cristina Diali og sa ako ang papa nga si George Diali nga naa karon sa Tacolanja City og labi na sa tanang nga taga Maybo Purok 4 unsa ni siya request kog song Angel Baby na play na nato na Mr. Jomar ang imong request na Angel Baby and hello ni Jesoy Kayo Laman kay kagawa Jesoy Kayo Laman sa Laman family diya sa to mga taga Tagaytay City o sa to mga taga Balnati City. May hapon and ladies and gentlemen, proceed ta sa to mga requested song sa to mga kaigalaang tigpaminaw. Ato next song may gala, Lalalalamok, oras may gala, alas 5:31 na. Kaning oras na gatod ka nato ni sa Kumbater Organic Coffee. Time na may gala para magpaaso mo diha para way lamok. Lalamok is now on the mix.
tingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo ay ako annoying. Tumingin ka ulit sa salamin. Ang malawati ko sinasadya. Kung mata ko ngayon'y pinagpaga. Don't have to look. Nalang tayo ng lalamilo mo. Di nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo ay ako annoying. Tumingin ka ulit sa salamin. Ang malawati ko sinasadya. Kung mata ko ngayon'y pinagpaga. Don't have to look. Nalang tayo ng lalamilo mo. This is the mix of DJ Johnson. Sandog ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, at mama, bisag nagkaanak na lami kung gihapon siya. Oh, at mama, bisag ninyo na mura pa o talaga. Oh, at mama, lumipay ting kitil kung maoy makapuma. Sila ang babaeng nilihag pasagad ang ilang ang lawas kung hindi natagat. Isang o naman natin ikaw mo pa siyang mura talaga. Dagan ba ang mabuang dreams sa pupukan, hindi ko hawak. Kung nailataw ka nito, nag-make up na abay lips, pero di ka pula. Pagkatambis pag-yog sa pahiyang nila. Sila ang kasi sa mga proud na babae. Sa magka-in love ang ilang mga habit. Pumutog lawas siya hindi pagpuhok. Timpyo o kuto, pati pa o ilok. Pag pa o pilot, daghan na maibog. Kung maumuagi, makabaligipog. Isa di mailan, maala ang dalaga. Yan ang kuyawang nakaba. At mama, bisan mo ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, at mama, bisan nagkaanak na lami kung gihapon siya. Oh, at mama, bisag ninyo na mura pa o talaga. Oh, at mama, lubig kay din kitchen kung maoy makapuma. Pamura nagkutanay, nakapay panamit yung tawo, nagkatutay. Bawalan pagyodo, pangarap sa lawas. Dili yun maibgan, kinanima kong haplas. Hoy, pistilan, ayaw po, pag-inana. Pagkarik na sa lawas, kay natural na. Ipakita sa tanan nga ikaw, presentable. Sa inahanda, ang ngayan, magpa-sexy. Pariha sa uban ba, kuya mabuporma. Suot tumigil sa bakit, ipalakra. Pagka na lang, halatang katimado. Nakapay kutis, amis, suplantado. Kaghanap karon mga mga has, na may kaya sila, pinulino. At mama, bisan mo ninyo na hubag lang gihapon siya. At mama, bisag nagkaanak na lami kung gihapon siya. Oh, at mama,
Ang bato! Ang bato! Ang bato! Ang bato! Baby Grizz Remix. This is Coronadal Mix Club DJs. DJ Boy Mix. Yummy hotdog my tummy. Yummy hotdog my tummy.
Yummy hotdog, my tummy. This is Corona Bow Mix Club DJs. Yummy hotdog, my tummy. Thank you for trying this demo. Yummy hotdog, my tummy. Trying this demo. Yummy hotdog, my tummy. Mga amigos, amigas, ani ana ang inyong kinahang nga programa Hatawan sa hapon. Programang mapapahataw ka at may chikahan, kulitan at tawanan. Pampagod vibes sa kahaponon. Ani ang inyong pambansang higala sa kahanginan. Inday, ganda, ganda. This is Corona Bow Mix Club DJs. DJ Boy Remix. Yummy hotdog, my tummy. Yummy hotdog, my tummy. Okay, welcome back, may gala. Trying this demo. Oras mga friend, alas 5:48 na sa kagabi ng mga higala kung paminaw. And that was Yummy Hotdog, my tummy. Kaning oras sa may gala, gatod ka nato ni sa Kumbati Organic Coffee, may gala. Ato ang gamhan ng kape, may gala, mapalit na sa tuang tibok drugstore. Yummy hotdog, my tummy. Ayan, basahan natin yung mga minsay gikan ni Texture 851. Good PM day. Greet na ko og happy birthday. This is Corona Bow Mix Club DJs. Happy birthday ang akong anak na si Jima Awanan de la Torre. Ayan, happy birthday na ni Jima Awanan de la Torre. Happy birthday. Ay, murag piyesta ata ron sa may lipara, no? Happy piyesta. 835, hi Inday, ganda, maayong hapon na Papa HD. Papa HD ini, request ko og song aki mana ni ganina. Yummy hotdog, my tummy. Yan from 076 yung hapon day, i-greet lang nako si Papa H nang para yung thanks from 54. Ay, sana all. This is Corona 54. Ito pala si 54 ha. Okay, i-greet ka ganina ma'am 54. Okay, may gala. So, ganda magpapaalam tayo may gala. Kung gusto mo tawag, gala, sige tawag lang. Pwede pa mo tawag may gala sa tuang programa 0930-48-21-608. O, guys, syempre, Miguel, ayaw kalimot sa pag-like. Yummy hotdog, my tummy.
Pag-like sa tong Facebook page, may gala, Inday Ganda mo na tong page, may gala, diyan lang i-search lang. O sa to ang channel may gala, i-search lang Inday Ganda may gala Monteverde mo na to ang channel. Sa to ang YouTube. Ayan, shout out. Sa to nagpa-shout out ganina. Shout out mi diri taga Salmingkong nagdula og basketball. Maayong hapon sa mga nagdula og basketball dinha aron. Sa tanan nga mga naminaw diha taga Salmingkong City. Maayong paglagobo diyan tanan. This is Coronadal Mix Club DJs. Shout out na niya si may pagpaminaw po diyan ni Mr. Christian Bargaya. Bargayo de may pagpaminaw nimo dinha. Og kauban daw sa iyahang kuya. Yes, hello, mayong hapon ay gabi eh. Hi, hello. Mayong gabi. Kinsa man ni? Si Andy ay nang bayo bunot. Hoy, hello on. Kumusta? Hello, Antanan. Kinsa man imong ipalanog karon diyaan? Ay, plano kay na ko ni sila mama diri. Ay, nga. Sa pa? Si Ariel nga naglingkod. Si Tantan. Silo. Si Am. Si At Maribit ko di ay nga naminaw karon sa barangay site. Tanan na lang nga naminaw. Kay ganda pwede mo request. Di na ta ka-play request. Alas 5:51 na. Salamat. Ugma na lang. Ugma na po ay sa Merkules. Sublita ugma. Okay, sige. Ha? Ganda? Yes. So, wala man kay duty pag untag no. Nag-duty gihapon ko ana. Pero wala ko nag-onboard. Sige. Sige, salamat. Okay, salamat. DJ Boy Remix. Yummy hotdog may tummy. Ayan, sige. Pwede pa mapahabol mahigala sa gusto mag-palanog diya pwede pa. Sir 930-48-21-608 may pagpaminaw diya sa taga Prog 28 o sa tanan Prog 29 din na Ato mga friend na to taga Prog 17 diya sa may Lagdic City may pagpaminaw o syempre itong mga taga Bakungan din karon no? Mayong paglagubo diyan tanan. Ang mga silingan din na aron, mayong paglagubo diyan tanan kay Kuya Dondon Nazareno sa mga relevant family. Ayong paglagubo diyan tanan. O yes, diha kay sa mga sumikad family din na may pagpapino kusog kay ilang monitor din na. O gato ni Agi din ni ganina, murag multi-cab man nata to ni kagawad nonon. Kusog kay iyang patukar, paro-paro jigud to. Thank you for listening mga friends na to din ano. So na may oras may gala ang atuang panaguban karong gabi una. So pansamantalang magpapaalam nyo ang friends sa kahanginan. Wala may mga palanog gini Okay. So doon ay pahabol. Hello, shout out ni Bless Jobs. Shout out ko sa Balwis family from Centro Barayong. Mayong gabi sa to mga taga Centro Barayong dinaa. Mayong pagpaminaw. So, unya may gala kita kits dito sa to ang coronation night may gala no. So, syempre sunod ana may gala. May mga kalingawan din ha. Yummy hotdog may Okay, may gala. Pansamantalang magpapaalam na inyong friends sa kanginan. Wala man tigong oras may gala. Dagang salamat, Davao del Sur. Dagang salamat mga kahigalaan kong tigpaminaw. O ako may gala manamilit. Magbilin ta sa itong magic word. Bilang formal pagsara sa itong program may gala. Kini atong pagatiman ang mga higala kong tigpaminaw. hotdog may tummy.
Love yourself before you love the others. Higugmaon na una ang atong kaugalingon higala una ang ubang nila lang. Aron di ka masakitan mga higala. Friend, learn to love yourself. Kana itong timanan may higala. O kini atong pagbuhaton may higala. Dili na to buhaton. Ang dili na to gustong buhaton. Kaya tanang mga binuhatan may higala. Ang ato ang gihanahimo din sa kalibutan may higala. Bad or good. Mo reflect kani kanato. Dili pa karon. But soon to be migala. May magsili na migala kay muhalang dayon. Bulahan kadtong taong nagpaubos bisan pa man sa iyang pagkakabus migala. Kay kani ibayag ipataas atong labaw makakagahom o bubuan og unlimited blessings migala. Busa higala kung tigpaminaw. Padayon nanta sa pagpaubos migala. Aron hingpit na itong makabot ang grasya nga para ka na ito may gala. Ladies and gentlemen, amigos, amigas, this is Inday Ganda is now signing out. Signing off sa itong programang Harana May Gala. Ay, Hatawan! Okay, may gala. Adios, amigos, amigas. Babuska. Iskeren ako. Kiss ko. Topsing lang. Bye-bye. Amping-amping kanunay may gala. Amping ka-premiere para iwas lumping. Higala. Pag-amping kanunay, friend. Kay why ga-amping nimo. Thank you so much. I love you all. Magsaysay bida ka. Happy Kialignon Festival may gala. I love you, Davao del Sur. Babuska. Ako na kumigala. Bangon Pilipinas, bangon Pinoy. Once again, I love you and God bless kanatong tanan. Good night. This is Inday Ganda is now signing out. Makakabangon tayo, tiwala lang sa itaas. Tayo ay magtulungan, wag muna sanang lumabas. Upang sakit ay maiwasan at di lalong mahirapan. Dahil delikado ang kalaban at di mo maiiwasan. Baka man o maganda, mahirap ka man o mayaman. Sabay tayo na pabangon, ano man ang pinagdaanan. Alam kong nandyan ang Diyos upang bigyan tayo ng gabay. Kaya kababayan ko, babangon tayo ng sabay. Bangon Pilipino, wag tayong papatalo. Kahit anong dumating sa ating nadilubyo, sama-sama tayo, kapit-kapit tayo. Di tayo matitibag, makakabangon tayo. Sana'y iyong dinggin ang aming panalangin. Muli mong ibalik ang kapayapaan sa amin. Tinatilan tayo ng Diyos upang mali maging ayos. Tayo'y magmaligyo, ba't nanalangin ng taos. Minsan lang tayo magdasal kapag siya ay kinakailangan. Ngunit ang pasasalamat ay huwag sanang kalimutan. Maraming handang tumulong sa krisis na nagaganap. May mga nagsasakripisyo, sakit maglang lumagan. Sa kanilang mga tungkulin ay lalong nagsusumikap upang matapos na ang lahat ng aming paghihirap. Bangon Pilipino, wag tayong papatalo. Kahit anong dumating sa ating nadilubyo, sama-sama tayo, kapit-kapit tayo. Di tayo matitibag, makakabangon tayo. Sana'y iyong dinggin ang aming panalangin. Muli mong ibalik ang kapayapaan sa amin. Bangon, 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 bangon Pilipino. Bangon Pilipino. Matatapos din lahat ng ating pinagdadaanan. Pinoy tayo, ligtas sa ating lahat ng katapangan ng ating Panginoon ay di tayo pababayaan. Lalo na kapag tayo'y nagkaisa para sa bayan. Pagsubok pero tayong lahat yan lumaki. Isisigaw ko sa mundong maahon din kami. Isang katagang sa inyo ay ipagmamalaki. Coronavirus ka lang, Pilipino kami. Bangon Pilipino, wag tayong papatalo. Kahit anong dumating sa ating nadilubyo, sama-sama tayo, kapit-kapit tayo. Di tayo matitibag, makakabangon tayo. Sana'y iyong dinggin ang aming panalangin. Muli mong ibalik ang kapayapaan sa amin. Bangon Pilipino, wag tayong papatalo. Kahit anong dumating sa ating nadilubyo, sama-sama tayo, kapit-kapit
tayo. Di tayo matitibag, makakabangon tayo. Sana'y iyong dinggin ang aming panalangin. Muli mong ibalik ang kapayapaan sa amin. Bangon, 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 bangon Pilipino. Bangon Pilipino. Bangon, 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 bangon Pilipino. Bangon Pilipino. 99.3 DXAA Radio Katribo. All the hits. 99.3 One station. Paminawa ang programa ang kahaponon sa nakaturan na gidala sa Apostolic Ministries for Christ on ANC. Inyong makauban si Pastor Evangelist Romeo Alisoso Sr. o si Pastor Romeo Alisoso Jr. o si Pastor Carlene Rosilio. Kini niyo madunggan sa matag adlaw Sabado sa size nato sa City sa buntag ang kahayag gikan sa kamaturan na nagdala sa apostolikanhong pagtulunan. Ang kahayag gikan sa kamaturan. Ang kahayag madunggan din lamang sa 99.3 DXAA Radio Katribo. Ang problema man, mga pagsulay, walay lang. Gibati na mo kagutom, oy. Ahos to. Adto ko sa kong suki, oy. Hala, si Ami kang way pakay man to, oh. Akong ulon, be. Hoy, Mex, kamusta naman ka? Karon pa siya ta nakita-usap, ay. Ay, oh, hala. Aniya po day ka, Mix? Oh, aniya, Mix. Lami yun, gihapon ta. Aniya lagi ko, Mix. Hamalit ko glutoon para unya. Ano ikaw? Asan po day ka padulong ron? Muadto lagi ko sa LN Eteri kay gutom na kaayo mo kaong ko dito, Mex, uy. Maayo man dito kay pinalami ilang putahe na sila special bulalo og putaheng kambing, Mex. Dito ko nagakaon, Mex, kay daghang putahe. Makapili ka sa gusto nimong kaonon og barato pa jud. Oh, hala, sige, tara, Mix. Sabay na lang ta, Mix. Kaya paagtupod ko dito sa LN Meat Shop. Kaya diha man may nagapalit og mga karne. Karning baboy, karning baka, og mga lamas, o uban pa. Kay kumpleto ang LN Meat Shop, Mix. Maayo man gud diha, Mix. Kay limpyo man, kay air condition. Ug barato ra po diha, Mix. Kay wholesaler o retailer man sila diha sa LN Meat Shop. Sige, Mex, tara kay diha na lang po ko magpalit og karne para lutuon ako niya. Magluto ko pinalami, Mex. Ay, wow! Pinalami yun kayo na, Meg. Kay freshman nga karne imong gamit, Mix. Basta diha ka nagapalit sa LN Meat Shop. Fresh perminti ilang mga karne din, Meg. Ang LN Meat Shop, sila nagabaligya sa abot kayang presyo sa mga karni. Sama sa unod sa baka, bukog sa baka, panit sa baka, paklay sa baka. Ug runasad sila yung mga karning baboy. Bulsa mga suki dili na kita sa LN Meat Shop aron makasiguro kita nga safe kita. Kay sila mismo ang nagaihaw. Ug nagapalit usab sila sa inyong mga alagang hayop. Ug ang LN Eatery nagaserve sila sa pinalami nga putahe. Doon na sila pinalami nga special bulalo ug kilawing kambing, kaldiritang kambing, papait na kambing, sinigang nga kambing. Og kompleto usab sila sa mga managlahing putahing karning baboy. Ug andam kaayo ilahang mga lamion nga mga tinderag-tindero nga moabi-abi kanato. Ang LN Meat Shop and LN Eatery tapad lamang kini sila. Ug sila nimutang sa Public Market Poblacion Magsaysay, Davao del Sur at panglamang kini sa dating park. On and managed by Mr. and Mrs. Ramil and